Ito po ay no display GA-f2a68hm-s1. Ito po ay continuous beeping, tunog lang ng tunog, walang display, katulad ng inayos ni Sir Terence. Pakita ko sa inyo. Yan, naririnig nyo, continuous beeping lang siya kahit may RAM siya. Tanggalin natin yung RAM. Yan, continuous beeping talaga siya, nagbibip siya. Lagay ulit natin yung RAM. Yan, beep lang talaga siya ng beep. Tapos yung error niya FF. Ayan. Patayin ko lang. So ang paraan nito, yung katulad kay Terence, i-jumper sa 3.3 volts. Hanapin natin kung saan yung 3.3 volts. Dahil kabisado ko naman tong board na to, alam ko na kung saan ilalagay yung 3.3 volts na i-jumper dun sa RAM slot. So tignan nyo na lang sa video ko paano ginawa, para meron kayong tutorial kung may ganito kayong sira na gagawin.
Ito na siya. Ipa-power on ko na.